tayo tatagay ng traffic. Nanalong kayo natin mo na ako. Makakalimutan ko ba yun? Bakit tumatayo na kayo pala ito mo? Nabansin ko na kayo kasama yun na nakulit yung Europel. Yun, ito. Mahaba ang buwan. Yes nga, pero medyo nakakagula rin sa harapan. Hindi natin yung mahaba ang buwan. Kaya parang nakakagula sa harapan. Huwag ka na magpunta. Mahaba ang buwan. Ulit pa lang. Mahaba ang buwan. See you soon, people. Maganda itong ano na ito, sombrero. Kaya nga. May goma. Oo, maganda niya. Dalang sombrero. Mahapit sa buho. Diba? Sa ulo pala. Kapit guys sa Itso. Pampasa. Ginabaybay namin. Talagang medyo ang kalit sa kapit. Nasa DLTV. Ang ingay ng aircon. Sabi. Thank you so Kagandahan much. lang ito. Ganito, patiteng ang diba? Ito nga ito, patiteng ang may takit. Mas ano sa lamig to. Hindi nagsisipsip ng lamig, no? Dahil nakakulong. Mas maganda sa lamig to. Oh. Nakaka-enjoy mag-ano, mag-tax.
medyo maluwanag na dito. So yung espacio, kaya mo ba naman, hindi na mamahal sa akin. Magandang naka-sapatos, di ba? Para di ka lamigin kahit na naka-short ka. Anong oras sa flight ng nanay? Alas 4, ando na yung nasa Bicol na sila. Ay, balik pala. Oo. Di ba, di ba? Di, pag nasanay ka na mag-bus, di ba? Parang bali wala na. Oo. Ito, hindi matagtag talaga. Oo nga, naganda, no? Doon ang pagtag doon. Nararamdaman. Oo, di ba? Gumagano, no? Maalon. Dito hindi, no? Tama pala ganito yung dapat ako nila number. Oo. Eh, no? 17 to 18 tapos 19 to 20. Ha? Maganda matulog, no? Pag ganito hindi matagtag. Nakatulog ka rin. Trap. Anong oras ka pa makarating?
traffic ang papuntang Maynila. Yan. Maganda ang kalsada papuntang Bicol. Tuloy-tuloy. Going to Laguna na to. Hindi. Ano pala? Papuntang Alabang pala to. Yun ang Kawasaki. Pulis niya, eh. Di ba? Oh. Dapat, tulog na ako, patulog na ako. Parang siga, maganda ba? So,
Welcome to Calamba, Laguna. Ayun yung nag-road ko puntang Cavite. Nakabahay sa Calamba. Daming bahay. Part of Laguna na to. Yan yung ano, Everest Hill. Papuntang Tagaytay. Papuntang Tagaytay. Palabas na kami guys ng Manila. Palabas na ng Manila. Mag-live tayo hanggang mayroong data. At pag nalubat sa maganda, see you soon people. So, babalik kami guys ng Manila is sa December ulit. Yan guys, yung Alaska o pagawaan ng Alaska nandito sa Laguna. Alaska Ipa.
Barong-barong sa lahat. Relax, sir. Relax.
pagkatapos lang pala umulan. Kaya madalas ang kalsada. Yan, no? Hello guys, shout out sa all my Yan, di ba viewers. talaga wala? Viewers and supporters. Thank you so much kay Antoinette sa trip dito sa dito sa Manila. Pagkalibanis. Ito ang Laguna. Sir, nakasakyan na kami, sir, kung sa ulo mas. Hello Siski. Mega love shot. Opo. Ano Siski? Panalo na tayo kay Pupo. It's 10 hours. No, speaking guys. Bawal mag-speak. Kaya stipulated sila. Kaya yung driver, gusto nila magtatakbo ng mabilis. So, hindi pwede. Kailangan 10 hours para iwas discretion na rin sa kalsada. Mabilis lang pala. Pasay to Laguna kami guys. 30 minutes. Enter na kami ng Lucina. Puntang ano yun? Puntang Tagaytay. Tayo guys kasi mauubos na yung data ko. Nag-reconnect na ako. This video in vlog.
Labas na kami. Traffic. DLTV guys. Bababa kami dito. May kami ng pasahero. Kaya, ano to? Yung Laguna na. Nakura na tayo? Oo. Nakalampas na ng tollway. Tollway doon. Oo. Ito na. First stop dito sa Laguna. Oo. Ito yun, di ba? So, magpipick up guys ng pasahero dito. Okay lang? Kasi nakulang ang pasahero. So, dito kami guys sa Laguna. May pick up ng pasahero. So, malamig. Patay mo kaya ang aeroplane, man?
Malamig. Hindi malamig, okay lang. Ayan ang guys. Nagatapa ko. Nakaka-relax niya. Oo. Oo nga na. Basta mayroon tayong ganito. Alas din to, may pipick upin lang siguro pasayro. Pasayro guys. Kulang ang pasayro. Papaya sila. Lakas ng aircon. Ba sila? Wala pa rin pasayro basta. Kulang yung pasayro. Kulang yung pasayro. Kasi may bubble season. Ano to, Torb? Nagpipick up ng pasahero. Hindi, ano ba? Ano pa ba yan? Ay, teka! Nasa kung tama naman. Kaya kayo pa ba? Tapos ka na kapatid ka, no? Eh, kapitan, gano'n ba ang gagawin dito ng tubig sa labatan? Wala! Siguro siya sa palay. Ako sabi! Ako naman muna pa kayo sa Hoy! So, mag-in na tayo guys kasi baka medyo matagalan to, sayang naman ang battery ko. Naka 15 minutes lang tayo. Alis mo, Mori. Sapo, Mori. Nagtitinda sila lang. Kasi sino ang pondo? Pero tinatanong mo ko dahil bakit? Sino ang production? Sino mas malaki magbayad ng plano? Sabi niya, kuripot ko kayo. Sinabi niyo? Kuripot ako? Yes! Hindi ako. Kuripot ka? O yan. Let's take it to the sabi. O, di ka nagtag. Titinda sila lang. Sinabi ni Pondo na kuripot ako. Kaya kung lalaki pa yata ang kliyenta namin. Hindi lang yung nasabi ni Mang Pondo. Ano? Nagsama lang kayo. Ikaw pa naman sinagsasin ko niyo. Hindi. Kuripot tayo ka. Kuripot. Teka muna. Unahin mo ako, ha? Okay, okay. Orange po, Apple, orange, orange. For sisig, for adobo po.
Hindi naman po eh. Starbucks po, Starbucks. Bigyan mo na siya para stop. Ipotay. Ako na sa ano, Morning. Ano ba? Starbucks po, Starbucks. Kain na po, kain na. Anak ko po, kaya ka na. Tuloy kayo po ang biyahe, kain na po. Right man po. At saka na, ay marunong na. Ako sila na ako. Saka marunong na ako. Alam mo, kaya ka na. Hi guys. Thank you for watching. See you soon, people. God bless.